Erin! Eto si Erin, namasyal sa Bolo. Bolo Beach. Hi, baby. Mapuwing ka dyan, ha? Erin! Erin! Kalbo! Ah. Ay! Ang dumi na, marumi. Kalbo! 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 Malinis ba to? Pero ilabas na natin lahat. I-enjoy siya dun, Hindi tayo. Buksan mo lahat. Yung pansit natin nga, buksan mo na, Lay. Yung dalawa, ano? Buti ang lagay dito ni Nalo na kulay. Mark naman. Nag-chapsay siya. Sige. Init-init dyan sa pwesto mo, ah. Hey! Shh. Baby! Erin! Shh. Kalbo! Dito, ah. Wala ka naman nililingon doon. Ah. Baby! Busy-busy, ano? Ano? Marumi na? Ha?